Mega love shoutout sa inyong lahat mga kapatid. Welcome back to my YouTube channel. Today po ang vlog ko ngayon ay ito na naman po ako sa rooftop at aayusin ko po ang washing machine. Nasira po ang washing machine. Ayan po guys, umpisahan ko na po ang paggagawa nitong washing machine kasi walang magamit si Mrs.
Okay na po guys, gumagana na. Approve. Ayun guys, tapos na po ang aking ginawa. Ayan guys, ipapasok ko na po ito. Tapos na. Ayan. Maraming salamat sa inyong panonood. Sa mga di pa pala ka-subscribe dyan, please subscribe my YouTube channel. At hit na rin po ninyo ang aking notification bell para updated kayo sa aking mga bagong video. So guys, ayan. Bye-bye. God bless.